Okay, Sangkay. Tingnan natin to. Ito ang sanggal natin. Mahaba yung likod. Mahaba rin dito. Ito yung mixed sanggal natin. Ito. Ang layo. Guhitan lang natin. Ito lang ang ginagawa ko. Dito naman. Lang. Okay. Mara natin. Tingnan natin para hindi maghiwalay. Lagyan natin ng pin. Okay, guhitan natin. Inano ko ng 1/4 para sa tahi. Advance. Dito sa likod para pantay, pilaan.
yung mga sangkay kaya hindi ko ginupit. Kunting tip lang to sa mga baguhan. Tahin ko lang muna bago ko gupitin. Okay, tayo. Kaya inano ko ng 1/4 para pag tupi mamaya yun ang finish niya. Ganun ang mga ano, kasi pag hindi mo ginanit pipili ko. Ito paikot eh. Last lining pa. Ayan. Munang gupitin. Yan, tip ko sa mga baguhan. Ngayon, pag diniretso mo lang, pag baguhan ko pa lang, pipilipit, pag tupiin mo, ganun. Kapag gupit din ang nawala.
Palitin na natin ang lining. Yan. May buntot lining. Yan. Yan. Lining. Sige, patapos. Ayan, lining. May nagkaliman yung babae ang mga tingong mga